Araw ngayon na. Araw ngayon na. Bakit? Ilang bite ilang order? Bakit? Ilang bite ilang? Pinagbabayad ah. Oo, ulit. Lagi namin ang ginagawa ko dito. Ever na tumutong ako dito sa Sabi lang tayo kalaman. Oo nga Wala na. tayong sasakyan. Sabay tayo kailangan sa inyo. Asa tayo doon? Anong po? Sir, di ka lang ba na po sa kanya natin masaya? Kasi sinakit mo kaya ay wala na ba ano doon? Uli, at pa kasi. Makita nyo lang